Jen's TV. Hello guys, good morning and welcome to Jen's TV. Ngayon po ay magluluto tayo ng ginisang upo with carrots. Yan. Medyo pasasarapin lang natin yung ating ginisa, kaya lalagyan natin siya ng San Marino corn tuna. Ayan. Ito guys ang ating mga kakailanganin. Ginger, onion, tomato, lemon, oil, chili garlic sauce, bell pepper, pipino, carrots, ground black pepper, salt, San Marino corn tuna, turmeric powder, and chili powder. Ayan. Tara guys, let's start. So, ayan guys, ganyan ko lang hiniwa yung kamatis, sibuyas, at luya. And ang ating carrot, bell pepper, and ang ating pipino. Ayan, ganyan lang siya hiniwa. Tara guys, umpisahan na natin. So, ayan guys, nagpapainit na tayo ng ating kaldero. Ilalagay na po natin ang ating oil. Next po natin ang ating sibuyas. Sutay-sutay lang guys. Then next natin ang ating luya. Kasi siya yung medyo matagal maluto, kaya yan, sila yung inuna natin. Saka para lumasa na rin yung luya and yung sibuyas. Then next natin ang ating tomato. Ayan, lang guys. Madali lang tumutuin guys, kaya para sa mga nagmamadaling mami, nag-iisip kung anong titilamin, ito lang guys, okay na. Then next natin ang ating San Marino corn tuna. Guys. Then, next naman natin ang ating carrots. Kasi yung carrots yung matigas, kaya siya yung uunahin natin guys. Yan. Hinaan natin ang ating apoy. Natin ng konting tubig. Ayan. Para maluto yung ating carrots.
Then, next na po natin ang ating upo. Yan. Ganyan lang siya guys. Ganyan lang kadali. Para sa mga nagmamadaling nanay, nag-iisip kung anong ulam ang kanilang ihahain. Ayan. Ganyan lang siya guys. Then, next po natin ang ating black pepper. And ang ating chili garlic sauce. Kaya hindi na ako naglagay ng garlic sa paggisa guys. Kasi meron na tayong chili garlic sauce. Mas malasa yan guys. Then, i-next na po natin ang ating chili powder. Next na rin po natin ang ating turmeric powder. And ang ating salt. Then, saute guys. Ayan guys, ganyan lang kadali ang pagluluto nito ang ating recipe. Ginisang upo with carrots. Then, antayin lang natin maluto yung ating mga gulay. Mga ilang minuto. Madali lang naman maluto yung ating upo. Ayan, antayin natin maluto guys. So, takpan natin guys para mas madaling maluto yung ating mga gulay. Ayan. So, ayan, check natin kung luto na yung ating mga gulay. Ayan. Ngayon guys, kumukulo na siya. Ilagay na rin natin ang ating bell pepper. Halo-halo lang para mag-incorporate yung lasa niya. Ang sarap guys. And ngayon guys, lalagyan na po natin ang ating lemon juice. Lemon kasi is pampawala ng lansa guys. Yan, antayin lang din po natin siyang kumulo pa ng konti at maluto yung ating lemon. Ganyan lang kadali. Kung wala kayong maisip na pang ulam, upo lang, ayan na. Pwede na siyang ulam. Ang sarap. Ayan guys, luto na ang ating upo. Ayan, ang bango. Sarap. So ayan guys, luto na ang ating upo with carrots. Napakasimpleng gawin and masarap guys. And sa hindi pa po nakakapag-subscribe sa aking channel, please don't forget to subscribe, like and share, and tap the bell para po ma-notify kayo sa mga susunod ko pa pong gagawing video. Thank you for watching guys. Bye for now.